Hi mga wangs, welcome back to my channel, Wang Ising TV. Kasama ko si Madam Waray kasi po, pupunta kami ng G-Mall to Rio. Pupunta kami ng G-Mall tour kasi po, mag-grocery po kami kasi po, nagpadala po yung apam niya ng $500. Wow! Yan po, napakasosyal niya. Apam na friend. Yes. Siya po yung madam namin ngayon. Kasi friend, wifey, ang tawag sa imo niya, ikaw kaya Bunny. Siya Pinoy siya, di siya apam, pero dito siya nagdako po yun. Oo, di po ka nang, siya ka nang Pel-am. Hindi na siya magpa-mention daw, pero thank you so much. I'm sure you will English dito kay Kagad. I'm sure you will watch this video, and thank you so much for giving us the opportunity to, to get some foods and to give your blessing. Thank you so much, and God bless you more. Yes, all blessing that you given to us will be multiplied tomorrow. How many times? Many times. So tara, let's go to G-Mall. Thank you. With Madam. Hello Madam, bibing ha. Madam. Ako lang ipadala. Diyan bilang good kay sa imo man. Okay naman siya kay kusakwa po. Madam po ka. Ako lang Madam. Tara mga wang, so let's go to the G-Mall together with Madam Waray. Let's go. Let's go. Po si Madam Waray. Madam, saan po tayo pupunta? Madam, saan tayo pupunta? Metro Bank. Sa Metro Bank. Ayan po ba? Sa may katapad ng National Book Fair. Mag-withdraw po kayo. Vlog sir. May kisaw, J-Lord? Madam, magkano yung i-withdraw mo? How much do you withdraw? How much you withdraw, or? 700,000. Taray. Sino ko mo tag-kwartang ATM na to? 1.5 yung i-withdraw. Social ni Madam. Ang taray ni Madam. Ayan po na peer. Ay, alam ko na password niya. Madam, 1.5 ha. Wow, social. Wow, social naman. Okay. Awa na. Nag-email Dito mo to. Pagkisa mo na yung wallpaper. Metro Bank. Subing give you to. Ikuha na, mabalik. Hindi sa tulubin na. Patanas ha? 7 digits. Ang taray. Ang taray ng balance ni Madam. So let's shopping. Notify no. Ayan, di ba? Ganyan siya kasosyal. Nag-withdraw ng money. Kasi pinadalaan siya. Sosyal. So, USSC. Di lagi padala tinuod. Pila gipadala tinuod? 1,000. Char. Numelo kay kaoy. Ano i-join na makita na. Magkaon taron na dito ko mag. Ayan po, first time po ning waray nakalibre sa mua. Sa kadugay ng kauban wa di siya kalibre karon lang. So dapat mag-trending ni siya.
Karon bitaw ka nakalibre waray, ako may sig libre. Siya kalibre eh. And ano isa-isa na magtibon? And first time po ni Rosaling na nakapunta ng ano. First time niya? Isa daw? Ano naman? Pangit? Usahay doon, makaingon kayo ko na ang color sa buk magkadepende dito sa daw. Kung pangit jud. Pila tanan imong bell? Bakla, pila tanan imong bell? Imong bell ba? Waray, pila imong bell? Pila imong bell ba? Bell. Sige, maglakad muna kami ng waray. Ayan, that's it. Thank you, madam, for not shorting. Ayan, wala mi naka-claim og kwarta sa Western Union kay talbog na mali. Ayan, nagkaon ni walay mugunit sa camera, so dili ko maka-vlog. Si Rosalie, wala siya friend, nandiyo na siya mukhaon, wala siya friend. How's your meals? Dana po si Boy Boy, tapos si Waray, kakain pa siya. Diet kasi siya. Nilingin na naman. No rice. Din sa halo-halo, kaya wala may kaon sa rice. Tapos, ang isa, ano pa, to be continue pa dyan, resume. Kasi po, diet po siya, kaya po resume po siya. Tapos si Boy Boy, ayan. Kanina pa po natapos si Rosalie. Ayan, resume. So, diet man ko, wala ko nag-rice. Kanina ko, halo o ano. Zero, yung i-video yeah, dili sure maka-grocery mi kay wala na mo na-claim ang padala. Pero kasi mayor. Ugma pa. Yan, nandito po kami sa may briefing area kasi po si Warren nagbili po ng briefing sa kanyang boyfriend. Ayan. Nagpalit siya og briefing. Saan gipalit si Yes? Wala naman minadayon og grocery kay wala man dayon og mali ang name nga gi-send. Imbis Winster Toledo, Winster Pulido. So mali ang ang apelyido, so wala naman na-claim. So naka-decide si Warren nga mag-ano na lang siya, mag-shopping. Namalit siya break sa iyong boyfriend. And po si Rosalie po, pagod po siya. Nakakaikot po. Ang dami nang binili namin. Yes, nakabili na kami ng brief pa lang. And then 2 hours na kaming nagtuyok dito sa Kemily. Very entertaining. Come on, comes out from the sea. And ang tagal ni Kuan mahuman magpili. Para sa kanyang boyfriend, ang tagal niya magpili ng brief. Diba? Kasi po, nag-aalangan po siya na ano yung bibilhin niya. Baka hindi magustuhan ng boyfriend niya itapon sa naong niya. Ay, ibabayad na siya sa kasir. Char, XL, ay kuban. Patanaw daw, XL ba? XL. XL. Kay, dako naman kay to yung boyfriend. Gusto niyo pangalan ako mga wangs? Buot. Ayan po, wala po akong napalit. Wala po akong nabili ngayon kasi po si Wara hindi magpautang ng pera. Pautang mo, boy? Oo, naman. Nandito po kami sa pet shop, pen shop.
Jean. Ano, bagay na ka, ano, J-Lord. Mighty Waray. Ayan po, bibilihan po ni Waray si J-Lord ng t-shirt. Para magbukang tao naman siya. Gwapong ano, tagkatanong mga kalo ko. Libre kalo. Pagpalit J-Lord, yan na ba, Palit sa Waray, bayaran na ako. Anong white ba, Pagpalit ganyan, no? Nagwapo lang yung block na pangalan. Ayun po, magbili na po si si J-Lord kay nanam sa sweldo. Wala libre sa kuha ng Waray B. Halo, caps. Kanang yellow lang. Ay kana orange, at pink. Kani pink. Dito kay kalo. 300 naman ang mga tao, i-post yun ako. Dili siya mo libre. Kapilan ako siya gilibre. Ay, chinelas na lang Waray. Please. Ayan po. Wala po kaming nabili kasi po nag-window shopping lang po kami. Kasi po wala po talaga kaming pera. Nagpapa-aircon lang po kami sa mall. Sinubing na 6 digits ang bangko. Hindi po totoo yan. So magpunta na naman kami ng Oxygen kasi po kasi po doon kasi mura, tapos mura, maganda ang quality, affordable. Naghanap kami ng tsinelas na matigas, yung kahit talaga ba na hindi mag-iba. And sana po librihin ako ni Waray dito. Waray, librihin ako diri ha. Sana connecting ang chanelas. Kana ay dili pilit gyapon siya. Di siya connecting. Hindot ang mga oxygen. Hindi ka siya tanan mo ray. Matanggal lagi pag mabasa. Saka kita Adidas, afford mo. Wala may nagkita may tsinelas, mura ng tsinelas. Hindi mo gina-connect yun. Ay, nice man. Kani pero kaning inani di kahit man igumok ni quality nang. Diyan kay na beba hot babes. Ikaw ko jud siya kay colorum na. Ya, QR code mo si kuan. Higang kay tela. Boy, QR code boy. Ayan po, wala po kaming nabili. Ang nakapalit lang kay si si J-Lord lang nakapalit. Ang kasi napalit. Kaya ang natigom naman gold, so far po natigom na niya sa amo ang pagpuyo sa House of Vlogger is 10,000. So nakapalit na siya og cellphone. Mga oxygen. Congrats. Congrats, dahil kay napalit. Sige na tara, let's go na. And uwian time na po kasi po magla-live pa po kami ngayong gabi. What doesn't feel? Nawala na palit. And ayan po, tapos na po kaming mag-shopping. Sorry. Nakapalit ni wallet na tag 140. Maula mo giad to, tapos ganina pa mi init to mi nagikan mga 4 hours mi sa mall. So maulang na mong napalit. At least 140 discount. Yes, dili discount. Nag-atan na mi kadugay mag-og mall. Wala mi napalit, nagpa-aircon lang mi dito. Kadugay na si Rosa. Kadugay pinalit wallet lagi napalit. Wallet na napalit og tsinelas. Tapos babalik mi ugma kay ugma pa jud namo ma-claim ang money kay namali ang ni Waray, name ni Waray. Basta namali yung apelyido. So wala na mo na claim ganina ang 35. Ayan gabi naman, so may mag-abot sa balay, mag-live me, tapos oro to. And tara paabot sa balay, mag-outro na ko ha. So babay muna for a while kay ngit-ngit walay makita.